Mahal ko yung lugar ko, yung Barangay Capri, kasi yung pagkakaisa ng mga tao dito para kaming pamilya. Ang mga tao dito ay laging kumikilos ng mabilisan kasi nasa trabaho lahat. Nalipat kami dito 1974, so 46 years na ako nakatira dito sa Barangay Capri. Sa Frisco, flooded area din kasi yun. So, nung na-renovate kami, tugtungan kami ng ilog at saka ng sapa. Kaya talagang napapalibutan kami ng tubig. Kaya ganun kadelikado ang Barangay Capri. Nung 2009, sobrang baha. Ketsana, yun yung baha na talagang first time. Grabe ang naranasan namin. Na as in, buong komunidad, buong Capri, apektado. Pero nung panahon ng Ondoy, wala kami nagsalba kahit isa. Umuwi ako ng bahay ko dito, hindi ko mabuksan ng pintuan dahil punong-puno ng putik. Yung health na namin, sobrang na bumaba, na naranasan naming magkasakit. Tapos, wala kaming may suot. The flood water covered all the ground floor of the houses here. You can see the pigs in the river, refrigerator, TV. So, that happened during Quezon. Walang agad Kasi ang daming apektado nun. So, ang Quezon City, hindi naman kami agad inuna. Pag sobrang lakas ng ulan, hindi naman lahat ng tao, di ba, prepared doon. Paano pag dumating na naman ang isang malaking ganito na Ondoy, Quezana? Yun yung nag-drive sa akin para, sabi ko, dapat prepared kami. Ako po si Cherry Barnuevo. Ako po ang presidente ng Anak Organization. Karoon ng pag-uusap-usap yung mga kababaihan sa komunidad na magtayo tayo ng organisasyon. Ang misyon nito ay pagpapalakas ng mga kababaihan. Ang anak ay aktibo sa komunidad. Christmas gift giving sa mga bata. May food bank kami. Kaya nakikita mo doon yung sinasabi na climate change. Before 1970s, 80s, wala naman. Pero same lang naman ang tindi ng bagyo na tumatama sa buong Pilipinas. Pero walang pagbahang kagaya ng Ondoy. So kailangan preparedness. Yung climate action, hindi pa kami masyadong dyan. Kasi napaka-technical niyan. Yung Asian Development Bank na project, yan yung nakatulong ng malaki sa amin. Kaya kami marami natutunan. Yung mga trainings na nakuha namin sa disaster preparedness, mitigation, at yung pagkilala na may disaster. Naging capacitated ang mga grassroots women para matutong makipaglabi. Sabihin kung ano yung nangyayari sa komunidad nila. May leadership training kami. Ang daming training. Kung ikaw ay marunong, alam mo kung nasa ng high-risk area, low-risk area ng barangay. So, alam mo kung saan ka mag-evacuate. So, this is our risk map, Barangay Capri risk map. High-risk area, it's color red. Means that it is prone to flood. This area, all shaded in yellow, our low-risk area means it is the safest area in this barangay. So dahil doon sa pakikipaglabi na yon, dahil doon sa mga impormasyon galing sa iba't ibang pagpunta namin ng iba't ibang lugar, na ipakita. Tapos si Kapitan naman, pirinisinta yun kay Mayor. So nagkaroon ng budget, nilabasan ng budget ngayon ni Mayor yun. Naagawa na tayo ng riprap dito. Kasi sabi ng mga nakatira dyan, binabaha sila. Yung disaster preparedness, yung risk mapping, yung savings mechanism, lahat ng programa na nakapaloob
Sa ADB project, marami na tulungan yan. Hindi na kami na babaha. Kung wala ang Wiro, wala yung ADB project, empowered kami. Yung mga nanay na hindi nagsasalita dati, napapagkwento mo na yan. Maraming babae ang natuto. Ako, isa na ako dun. Isa na ako sa na-empower. Doon ko nakita na mahalaga pala yung pagkilos ng maraming nanay.